Kakatapos ko lang maglinis ng sasakyan gamit ang magic gatas. So, natuklasan ko to sa kapatid ko. Nakita nila to sa Facebook. Then, trinay namin. Okay naman siya, mura. Hanapin niya sa Facebook, magic gatas. Sa Lazada, parang meron na rin ata eh. So, ayun. Tapos ko lang maglinis ng sasakyan nga sa mention. And ngayon naman magkakabit ako ng busina. Ito rin nirecommend sa akin nung kaibigan natin na nagpalit din ng busina. So, ikakabit ko siya ngayon, N-box natin. Ang itsura niya is ito siya. Actually, pang motor ata to, pero pwede rin naman ata sa sasakyan. Yan, double horn siya. No? Lakas kaya. May kasama na siyang adapter para dito sa anong tawag dito? Kalimutan ko Yun. Mas okay siya. Mas madali i-wiring. Kakabit mo na lang. Tsaka pang mount ba to? Pang mount siguro to. Pero check natin. Kakabit ko siya sa accent. Leme try. Turuan ko kayo kung paano magkabit. Yung red, lagi siyang positive. Yung yellow, siguro yung negative siya. Well, check ko muna. Yan. Ito yung saksakan nga. Ngayon, may dalawang wire to, negative and positive. So, yung wire niya, dalawa lang yung wire niya. Red
and black. So which is red positive, black negative. So same dito sa ikakabit natin, red positive and black for negative. So test na natin kung gagana siya. Yeah, boy! Yeah, boy!